itong dagat doon. Mga pera to. Sa amin po madami din. Ang dami baka! Happy sa akin din. Dito itim. We are going to the beach. Hello guys, welcome back to another video. Cheers. So asan nga na beach day? Chelsea. So we are andito kami sa Chelsea Beach. What's the truth? Yeah, we are at Chelsea Beach. So because it's almost summer, English ka tayo. So we're going to Chelsea Beach. Babalik-balik. Here's your beach. Inita kaayo ay. Init kaayo. So we are at Chelsea Beach. It's super init. It's very init. So I'm with my housemates. So daghang kayong kapatan. Sana uparihatag. Hi! Daghang kayong kapatan. Ay, tagparehas, tagpanit. Ano yung mga ano diri. So, sige na magpanti. Ko bahala ka tara ay. O, punk. Sinaw ng buna. Hello. Ang init-init po. Ba't ganun po? Super init. So we're in the Chelsea Beach. Chelsea Beach. Ano, ba't Magkano ka na? Magsan... wala ako, hindi ako nag-ano. Anong gawin mo? Lagyan ka ng ano? Samba? Hindi, nagpapaaraw ako. Natatabunan kita eh. Tatabunan kita. Hay, dagat diri. Sige na usa mo dito na yung napagtong ani. I don't do this in the Philippines. Same. I don't do this in the Philippines. Why am I doing it? Pag nasa dagat ka, sobrang init. True. Into the place, a spot you from a ways. My heart, it started racing. The crowd across the way, flat was on your face, and then from the 80s. Someone keeps blocking my way. I can't feel farther away. Wait on a moment to say that I want you. You know that I want you. Lost in a daze, I
it? You drop it? Will you make your way towards mine? Drop it. And if you could read my mind, will you cross this room tonight? Dinan mo si ano? Nakasunod. Ready? Steady? Go! Umiin ka dyan mo. Hindi mo si Presiga. Takto lang. Latino mo siya, silalim mo, B. B, nasilalim mo, B. Cute. O, dali, teka rin. Hello? Percy. Kaya na kang salit. Ready? Steady? Ready? Wait lang po. Steady? Go! Ano ka, mag-race? Oh, where is it? Nawala! Nawala na. Ayun, gamitin mo na lang yung sa mabida. Nawala ng bula. Ah? Sige, sige, ako na. Ako yung mga ano ka. Where's the ball? Ibig mo sa akin yung... Where's the ball? Get the ball. Oh, is it gone? One, two. Wala na sunod. 1, 2. Barbecue. Barbecue na sausage. What is it? Ikaw na lang ma-picture yan. Na ano na. So, yung pagkain. Yo, yo, what it do? Great talk for checking in. Let's do it one time. What we Eto, te. Wala yung ilong ko na. Ilong ko man. May mushroom? Saan? Ah. May mushroom. Saan siya tikarin? Hindi na umay, natakot na. Maya? Come here. No fighting. Okay? Don't fight. No fight. Okay? Hala, nadugo yung ano niya. Yung... Nakakaano siguro ng bola yun. Or, bakit nung nag-away sila? Oh, ha? Dami mo asawa mo. Mag-asawa ba ito? Yung anak nila eh. Ah. Nga, tira mo. Nadugo. Nadugo. Ang tapang mo. Nadugo yung bibig. Nadugo yung bibig. Okay lang yan? Ah, okay lang. Normal na sila ha. Mga ano na sila. Kawawa Ang naman yung... mag-asawa lang yan. Kawawa naman yung ano. Ah, huwag mo nalabas sa ating Hindi mga naman. punta ah. Mamaya na. Mamaya pagtapos na. Parang attention sa akin.